Ano ang kaibahan sa bagyo o typhoon sa Pilipinas o snowstorm o bagyo sa Nibe dito sa Canada? Marami ang kaibahan, katulad dito. Till matabunan ang mga sasakyan sa makapal na snow. On the other side of the story, sa Pilipinas, habang umuulan ng umuulan, ay baha at panananta ang mangyayari at lalong tumindi ang pinsalang magaganap sa susunod na oras. At kinabukasan, ito na ang makikita sa lahat. And even more than worst, seen in the pictures. Another side of the story, in Canada, kinabukasan, matindi din ang dulot sa snowstorm at ang kakaiba lang, hindi baha sa tubig, kundi ito ay makapal at nababalot sa snow. Sa Pilipinas, after sa bagyo at after sa baha, ito na ang makikita. Putik, makapal na putik at sira-sira na gusali at mga puno na natumba sa daan. Dito sa Canada, after this snowstorm, bumabang temperature to frigid temperature number at makapal na snow. Ito ang mahirap dito kasi parang naka-vacuum yung hininga mo. Pag ganitong temperature na -13, feels like -18 o -20. Pahirap kasi kung wala kang mask o kung wala kang takip sa bibig. Parang yung naka-vacuum yung hininga mo dito. During and or after the snowstorm, the streets are covered with snow, black ice, and even poor to zero visibility. Highway driving is dangerous to any type of vehicles.
And on the bright side of the story, people and yours truly are enjoying taking selfies, and happy dogs too. At the end of the storm, if there is no storm or typhoon, there are helping hands willing to sacrifice for humanity, and most of all, there's rainbow signifies hope and recovery.